It's the winter. It been snowing like the season. It's the winter. Baby, please give me no reason. It's the winter. My body getting freezing. It's the winter. Yeah. It's the winter. It been snowing like the season. It's the winter. Baby, please give me no reason. It's the winter. My body getting freezing. It's the winter. Yeah. I've been living this year. That is already the season. 몇 달은 감정에 휩싸여 living in prison. 갈 사람은 가고 남는 사람 남는 treason. 다시 차가운 공기가 우리 몸을 감싸 breathing. I'm feeling all this Christmas. 눈이 내 위에 앉아 내가 기다리는 Christmas. 너도 나를 원할까? Are we business? Are we Christmas? 우린 조금 다를까? 맘의 방향이 맞지 않는 건 참 아프니까. I've been loving this year. I've been hating this year. Flying this year, I've been crying this year. I don't wanna be so drowned tonight. I don't wanna be so drowned tonight. It's a winter. Yan. Ito si... Oh, andito na ang lahat. Kumpleto na po kami dito. Ito yung pinakamaganda naming SOM, si Miss Ping Gonzales. Ayan, si Bhi Jerry, Sir Boyet, SOM ng Tacloban branch. Ito pa oh, ang kasama kong BBM na gwapong idol. Oh, idol. And pa si Ma'am Tintin. Ay, kagwapa ni Norlin. Hi, Nel. Oh, napay. Joan. Si Gaga Vlogs. Oh, good morning, Gaga Vlogs. Good morning. Welcome to my vlog. Gaga Vlog. Ano ba hinihintay natin? Hinihintay natin yung eroplano? Akala ko eroplano yung sasakyan natin. Ayan, please don't forget to subscribe my YouTube channel, Camel TV, and also my beautiful friend, Gaga Vlog. Please subscribe, Gaga Vlog. Thank you so much. Hello po, nandito na po kami sa may Marigondon Beach. Dito na po kami, hintay namin yung aming, ano hinintay natin, eroplano? Oh, aeroplano in the sky. Eroplano in the sky. Daw, ayan. Hintay natin yung boat kasi alas 9 na yung alis natin. Alas 9 pa. Saan ba tayo pupunta, Miss Gaga Vlogs? Punta tayo sa Nalusuan. Tapos? Basta tatlong isla yun, nakalimutan ko yung dalawa. So, For sure is Nalusuan. Tapos yung isa, ewan ko, Gilutungan. Hilutungan. Gilutungan. So, ang pupuntahan natin is tatlong island, Nalusuan, Hilutungan at saka Ulanggo. Okay. Hindi ako sure sa Ulanggo. Basta tatlong island. So, anong oras po tayo mga kabaligyan? Hindi, yung ano natin, yung pag-uwi natin, hanggang anong oras tayo doon? Siguro mga 4, 3 to 4. So, ayan. Hanggang ano pala kami, hanggang hapon, hanggang gabi. So, ayan, nakita nyo na yan. Yang babae na yan, yan si Gaga Vlogs. And please, don't forget to subscribe. Meron pa palang isa dito. Ayun, lagi ko yan. Oh my God. Si Pujingjing. Uy, ano nangyari sa'yo, Day? Hi. I-promote mong channel. Please don't forget to subscribe my vlog, Booking Vlog. Booking Vlog. Hindi pa yun hindi pa wala pang active. di ayaw nag-edita di way klaro di yun sam ni si Booking Vlog Booking. Ayan, sabi niya booking daw yung na-booking daw yung kanyang vlog. Ayan, mga kasama ko dito. Booking. Si Gaga Vlog. Si JJ, si Ronel. Look! Uy, ako ay!
watching! Yes. On board na kami! Saan ba tayo pupunta, Sir Rene? Punta kami sa Dulo-Dulang Hangga! Hindi nga, saan ba tayo pupunta ngayon? Dito lang na tayo pupunta. Lusuan Island. Lusuan Island. Agoy, nangahagbong na. Wala na. Uy, naon sa diha, uy. Pagtumay na diba? Ala. Pagtumay na diba? Uy, tingnan yan. Sunod lang. Yan ang hilak ka, uy. Uy, ano yan? Hi! Sa turn na. Hello! Kaway-kaway naman kayo dyan! Ayan! Dumating na sila! Sila yung last trip na. Oh, ayan! Kapin. Oh, last ang bus fight. Yan, dito na sila. Sila yung last na trip. Last trip pala to, oh. May mag-briefing ko kadito. Yan, si Sir Boyet, oh. Si Ma'am Ann. And last, Miss Ping. Busog-lusog. Thank you. Hi! Let's go! Good morning! Hi, Ma'am. Hello, Ma'am! Balik siya ka. Asa mo, birthday? Aray na lang? Oo, dito na. Or atas to mo. Kumita ko Morning, ma'am. Good morning! Good morning! Mag-birthday ko ka Gawin ko. Today, we will visit 3 islands. So, since Lutay pa man siya, ang ating first visit is the fish aquarium, which is San Vicente Island. So, San Vicente Island, the entrance fee is 50 pesos. Fish feeding na ito. So, school fish ang inyo dyan makitaan. Isa mag-aaral mo din, you want to swim with the fish, okay na good kayo. That's 50 pesos entrance fee. But if dili mo ganahan mo sulutin to, pwede na mo itanon sa ito ang boat captain sa kilid, nga dili ko makabayad ng entrance fee, which is maka-feed
mas nindot nga mosulod yun og Sulba Island. 100 pesos ang entrance fee. White sand beach, nice jud dito. Dito na mo dato na mo ang mga gas jud kasagaran. Mo na mo ang highly recommended nga island. Matiganahan mo balik ang mga seafood. Katong, wag hatag nga wa sa tiyadungog. Asa inyo gusto sir? Nang say ko an kana. Reggae. Ready.
Dito na po tayo sa may Kawagan Island. Ayan. Then, o kaya nagbayad po kami ng 200. Kasi tag 200 yung malayo. Yan, samahan nyo kami dito sa... Kayo nasa Kawagan Island. Wow. Sexy. Okay, yun na ginig si Rini. Mabilin juga diri sir. Wag too oy. Ma'am, wag too ya. Murag mali. Murag mabalik batan-on juga diri sir. You and me, I wanna be my heart to know. Just beautiful, my side. Never forget. Lady Try Red. muna natin yung ano, yung ibang kasama natin ha. Dito na tayo mag-time ha. Para... Saan ba yung makasama natin? Sana ba sila? Sana ba sila? Bakit ka tumatawa? Sinasabi ko hindi ko sila nakita. Ilang ko ka mamupusing, tuloy ko ba? Kaya kayo yan. Nakita ka mo, Kawagan Island! Dito na tayo sa... Dito na lang kami. Kawagan Island. So, ito yung pangatlo naming napuntahan ngayon. Kawagan Island pala. Ngayon lang po kami ngayon lang po kami nakarating dito sa may Kawagan. Ayun, malibot doon. Sabi nila, maglakad lang daw kami papunta doon. Itong lubot doon. Punta muna tayo doon para isang nakarating. Tumaling ko dito. Tanawon daw na ito kung unsay kuan. Unsay makuha sa 200. Amo. Oh, sige mo. Kaya ngayon po ay titingnan namin kung saan makakarating ang 200 pesos. Kasi pagbaba namin doon, diretso kami dito. Tingnan natin, baka merong mga baka dito. Asa naman sila? Ay.
picture ni mga bayan na. Ito na sa Bumalik kami sa ano. Hindi kami nakapasok kasi may ano daw, hindi pwede pasukan yung ano, yung tawag doon sa loob. Kasi may ano daw, may positive daw doon. Kaya bumalik na lang kami. Ilipat na lang tayo ng ibang puntahan, ibang island. Kaya dito na lang kami sa Ligo. Natin kung ano ang maganda. Kauhagan. Ano ta sa isla? Pero nindot ba yung buhangin niya? Sila Nor, kahana na yun. Sila Nor. Langos Barney. Na iho. La na iho. Iho. Langoy din as Barney. Motor kayo. Oh
Hello, magandang hapon. Nandito na kami. Nakasabong tao. Tapos na ang aming island natin. Think I'd be fine with losing my hearing, 'cause both of my ear canals are still searing from your words. You know I don't wanna stop interfering, but I wonder if all that's gonna do is make it worse. I think I'd be wrong to blame it all on you. Couldn't have known I wanted more than you could give. And though I never asked for anything from you, I was hoping I would get a little bit closer than I did. I turned into a shoulder you cried on. I never wanted it to go that way. I'm so foolish, wasting my time on you, thinking we'd end up together one day. Lady, you can carry on weeping, but your tears gonna hit the floor, 'cause my shoulder won't be there for you no more. Won't be there for you no more. Low-key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden, I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now. Told me you don't really do commitment, trust me, consider your message received. When you said you couldn't take us too seriously, I